Guys, may sasabihin ako sa inyo. Alam nyo bang nasira yung gripo ko? Eh di nagpapalit ako ng gripo. Bumili kami ng hubby ko sa hardware. Tapos, pinakumpuni ko to. Wala kayo nito. Maganda na. Mura pa. Walang bayad. Yung nag-ayos nito. Libre. Kaya kung gusto nyo, mag-comment lang kayo. Tubero ba tawag doon? Tuberong ganon na taga-ayos. So, tingnan nyo guys. Unique po ito. Papakita ko po sa inyo kung paano gamitin to. So, yan. Pwede po siyang ganyan. Kung gusto nyo na matayo. Ayan. Kung pwede yung ganyan. Oh, di ba? Gumagana. Effective. Alam niyo ba kung sino may gawa? Ito. Siya may kagagawan yan. Tingnan mo naman. Oh, diba? Oh. Napaka-unique. Wala kayo niyan. Oh. Baka gusto niyo guys magpagawa. Oh. Ay. Maghuhugas ng kamay. Oh, ganyan. Maghugas ng plato. Guys, ang gripong ito ay dinisenyo pa ng mga eksperto. So, kakaibang design guys ha. Limited edition lamang. At wala sa buong mundo. Nag-iisa lamang. Kaya, gusto nyo po ng ganitong design. Kung gusto nyo po ng ganitong design, order lang kayo. Ayan, saan ka ba guys? Mura na. Elegante pa.